Hindi masarap. Ano masarap? Masarap daw guys ako. Hindi ako titingnan yan sa kanya guys. Hi guys! So, kumusta po sa amigos, sa amigas? Mabato karo amigos, magmukbang mi og balot. So, syempre, natay kuan ng sili. O gabi ka nagsili o. Pero gamay rag kuan, gamay rag suka. Tato dire. Mukbang tag balot. Atong puganing mayo kay para lami kayo ba? So let's start eating. Paano mga amigos amigas no kanang piso ba? Sobra sa inayan bitaw. Nabag ng miso. Na? Piso. Pikit lang tayo, pikit. Para may buhok na. Ang sarap. Wala. Wala sa ako. Sa ako. Gahit naman? Gaya mo ha? Dili gaya ako ha? Ito. Dili gaya ako guys. Ito. Balot. Dito ako napili kay ligahin. Itong sausaw. Sin. May tiil na. May tiil na, may paa. Itlog lang. Ayaw kong kumingin. Ay. Hindi ko matanaw kay. Pwede ko kakakuan sa ayong balhibo ba? Sin. Sim. Sim. Chang, chang. Galing pa ni sa kuan. Yan, may piso. Ko. Ha? Piso. Piso naman yun oh. Ha? Manok. Piso na. Lo. May tiil. May paa. Saan? Manok. Wala. Manok naman hinak. Lo. Wala guys. Piso na guys. Piso, may piso. Makaan pa pa? Makaan pa yan? Ne? Kain pa? Kaya ako tumingin. Hindi masarap. Ano masarap? Masarap daw guys ako. Hindi ako titingnan yan sa kanya guys. Kuan to kuan? Kanang buhok? Kundi kayo kuan ba? Gabal. Huwag na. May kayo guys. So. Pa. Ako. Mga piso na, mga piso. Ito masarap, masarap to. Sarap to kasi walang piso. Wala pang piso. Piso, masarap to. Wala pang piso guys. Kaya mga amigos amigas, mukbang taguan, balot nga gani piso. Piso nga balot. Sarap. Wala pa na yun. Sarap to. Sa akin? Pinapawisan ako ng maraming singot. Oh.
Hindi ako marunong. Hmm? Ito ba? Wala lang tayong suka. Ubusan kami ng suka. Sarap guys. Sarap mga amigos amigas. Okay to. Chicken na kayo to, chicken. Be? Baka kumukulo ba? Kumukulo. Ano sa tingin nyo? To. Gaba yung kanina. Piso na talaga, piso na. Sa lagi ang ganina guys. Piso na, may ano na, may paa, may ulo. Saka malaki na yung mga tiil-tiil. Mga tiil-tiil. Yung mga paa, tagas ng paa ba? Pinapawisan ko ng maraming singot. Ko din. Panglas, Last. ano kayang laman nito? Ito din. Manok, piso, Manok or balot? Pinoy, o ano ba yung tawag sa kuwan? Bugok. O, yan natin. 1 and 2 and 3. Go. Wow, sarap to. Swerte. Walang paa. Oh, walang paa. Kanina yung isa may paa. Talagang piso na. Din pa. Tayo. Wala, swerte din. Yung isa kasi, malapit na pala yung mapiso. Sana yung natin kinuha. Ito. Balot nga kon. Bisaya. Itlog sa Bisaya ni. Itlog sa Bisaya nga manok. Ito sa balot. Ikaw ano sa pagpasok ba? Be. Hindi ka marunong? Ito, kumakain si Natasha ng balot. Mas malakas to kumain ng balot. Na. Balot, Pinoy. Pinoy. Char. Sarap. Kiss me. Napakasarap. Masarap talaga yung balot. Pero isa lang yung kanina na may malaking piso. Dalawa pala yun ang isa. Kaunti ang balahibo. Yung pangalawa, parang isang buong piso na. Pero kinain ko pa rin. Sayang man. Wala na sa'yo. Sarap. Ayan, shout out sa mga taong kumakain ng balot. Pamilyang Bisaya, di ba kalibutan? Ayan, kumusta mo sa amigos sa amigas, no? O, thank you very much sa yung pagtanaw sa akong video karon. O, mahinat ko inyo nang i-share. Subscribe kayo guys. O, mo na to guys, mga amigos sa amigas. Sa sunod gayon, kita-kita na pohon. Peace out.